Okay. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Time check 9:25. So punta na tayo doon at kukunin natin yung mga pagkain. Let's go. Okay. Puerto de San Juan. Ito lang ano niya. Dapat Sabado Linggo dahil may schedule kayo po mamalengke? Monday at Friday ang San Juan. Bakit? Pero everyday yan, pero may mga karne na fresh, mga ba? Mga iba't-ibang tayo magtitinda. Pero everyday naman open, kaya kami malapit lang pag magpapalengke na nakarin. Natataanan pa natin yung dating bahay niya? Hindi pa. Tapos mag-right ka kuya, papasok tayo sa hotel. Ano to, private ito? Kuya? Itong daan nito. Private din naman. Hindi naman kuya Daan. Ano yan, pwedeng baliktaran. Oo kuya, pagka galing natin mamaya doon, pwede ka na ditong lumabas. Diyan kuya, papasok muna tayo dyan sa hotel. Dito? Dito? Right. Ayan, Puerto. Ito ang pagkakaalam ko na dito tayo, so hindi dito. Magre-register lang. Pero dito tayo mamaya tayo dyan sa kabila. Malapit Pero lang. papasok muna tayo sa hotel kasi registration yun lang. Diretso pa doon tayo sa loob muna. Pero may guard pa. Ay ba yung guard niya niya? Register lang. Ay, ka naman. Kuya, register, naka-reserve kami sa pool. Theme park, naka-reserve kami. Nagbayad ang kami, nagagamit Philippine app pa. Okay, andito na kami sa Puerto San Juan. Pa-register muna. Para sa mga ba? Tignan kuya. Brian Maglaya. Nandito na kayo ba? Wala pa kasi kukulit tayo pagkain. I-register ko na lang yung names. Lahat ng papasok. Morning. Pero si Mama Di. Okay. Register. Tapay kape dyan na, ito kayo mo, kape. Taga po dyan away. Kape. Lalo. Pinasanayin kang basit, idalon na ako ma. Gawin. Pag may tanong nakalive ka nga, dadakto dyan ito ang makonsum. Ano yun? Mga painsan. Nag-chat tayo ito, adat din yun. Alpha siya. Ayan pa, Abing. Saan na? Kukuha sandali, may malaking fan daw sila dyan. Meron yung bakal. Ang nilalagay nyo, ako turo. Isa-isa ito. Sama ka, Marbik. Oh, ag-vlog ta. Bye, guys. Hi, guys. Saan? Mamaya. Grabe, angkat. Hindi ka mga
May sariling mundo. Kaya nga, hindi pa ako na-picture. May extension akong dala. Ayun eh. Oo nga eh. Late na nagpa-video. Bakit yung iba? Wala, yung mga ba? Ilocano. May mas tipo. Oh. Tabayad mo ito, makalamid din. Okay. Anong may? Oh, dance daw. Saglit, may music yan. Na kami mga sa palay. Saglit, may music. Yan. Wow! Ate, dito mo sa gitna. Ate, dito mo sa gitna. Para sa gitna. Ayun yung mga panalo. Yun ang nanalo, yun! Oh, dyan lang, dyan lang. Oh, wag mo, yan ang game natin. Babang kamay. Kamay. Yung likod sa likod yung kamay. Okay. 1, 2, 3, go! Oh, sip-sip. Yan, yay! Oh, walang hawak. Walang hawak. Walang hawak. Oh, walang hawak, walang hawak. Walang hawak naman, wala. Walang hawak. Walang hawak. Go, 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 pinakamagaling. Hands down, hands down. Walang hawak! Walang kamay! Akala ko ba sanay ka? Walang hawak. Malapit na to. Oh, ito. Oh, dalawa, pwede na lumalaban yun. Adam, kaya na Adam yan. Jemar, ayos ka lang Jemar. Pagod si Jemar eh. Dapat walang laman. Tapos antong mabuhay. Muna Meron pa, meron pa. Meron pa. Wala naman na. JR, meron pa. Muna Ayun, tapos na rin. Oh! Mabuhay. Ano yung live mo? Tarigat, tarigat. Sa bunga ka ba? Ah, Thank you, Ate. yeah, mga. Babae ulit. Ha? Babae ulit.
Ayun. Ito na una yan. Kaya. Hindi ka naman dyan. Panat! Yeah! Oh, dahan-dahan, buntis yan. Dahan-dahan, buntis yan. Hindi mo na ako. Come on! Ano na? Paborito mo yan eh. Oh, pwede. Hindi, dapat 3 syllables may ganyan yung one lang yan, di ba? One word lang. Lahat kinakain. Yeah, patingin. Nagulang yan. Sabi na Panalo. Ano sinabi mo? Nasa Mama Tales ba to? Ayun. Nasa Morris Lake. Nasa Morris Lake, Igado. Ata. Ay, parang inuot niyang sarili na niya. Ano niya? Ay, nagin. Yung mga gwapo. Yeah, patingin. Dinagdagan. Kapalitan. Hotdog? Ah, pero nasa handaan. 50 seconds. Pinabalot ba to? Parang di ba pinito? Piniprito, may sabaw, may sauce. Walang tuyo. Parang ikaw. Parang ikaw, walang pili. Inihaw. Nyo.
Niya, tingnan ko. Patingin niya, sino yan? Oo. Oh, Bim-Bim ha? Wag mo, Bim-Bim, easy ka lang. Para madali. Pinagsabi na ng anak ko. Mahirap yan, mahirap yan. Ay, wala. Ano na yun? Dali lang yun. Wow. Pwede. Sinong leading? Sila Jemar? Pwede. Oo. Ayun. Dali nila. Sana sa akin ang pang dalawa. Kalmado si Deyan, kalmado. Kalmado pa yan ha? Kalmado 7? 7? Kalmado? Kalmado. 7? Paano ay ano? Sinanglaw. Napalitan, napitada, inudo. Nasa mabatil. Hindi kasi nanglaw yun. Pwede. Pinapaitan. Pinola. Suman. Malagkit. Matamis. Maalat. Matamis, maalat. Maasim. Pwede. Matamis, maalat. Matamis. Suman. Bumingka. Malagkit. Chocolate. Dessert. Ulam. Pininyahan pa, no? Kalaban na sila doon. 40 seconds. Adobo, minuto. Kare-kare. Kaldereta. Ano ba? Baboy. Pwede. Baboy. Kabetse. Baboy na eh. Walang maingay ah. Malapit na. Matamis. 7. Matamis maalat. 6. 5. Chicken pork adobo. Apretada. 2. Minuto. Patatin. Puro ano. Wala po. Ano na. Tingin niya, tingin. Ay, bango-bango. Hoy, Ninya! Okay. Bango ang basa! Pagdidilim ng paninga, bango-bango? Ate Koy, ang basa niya bango-bango daw. Iba na ito. Pwede daw. Oh. Pwede! Ginataan. Bata. Aksiw na punta sa ginataan. Ano mo, Koy? Yan, mali ka eh. Magsalita ka. Magsalita ka. Awanan niyo yung ating ko tulalan. Nalagit naman ang ibakot na. Bale, uwi na yung bukas. Uwi ka na. Basahin mo, Jay. Labo ng mata yan. Sabi sa'yo, malabo eh. Yung bango-bango ka nakita eh. Ito nga, bango-bango ng base. Uy, pwede. Marami sa bango-bango nun. Diba? Amoy gano'n na rin sila. Yung gano'n, yung unang ano. Amoy taxi. Atsara. Paksiw. Pwede. Pichon paksiw. 16. Pwede. 13. 12. 11. Sige. Paksiw nga. Paksiw nga.
Sabi Jay, di mo nakita? Nababoy daw ako. Nababoy na. Pagkabasa ko, malabo. Oo, sabi mo malabo eh. Paksiw na baboy pala yung ano niya. Eh, hello naman dito, bango-bango. Okay, go. Na, go! Talo. 5,000! Grand champion! Hey! Sa'yo na yung swerte mo! Ano yung sponsor ni Montero? Ah, may sponsor si Montero! 5,000 sa'yo Yari. si Montero na! Ang muni din eh. Hindi, sinigang na baboy daw. Ah, okay. Ano yan? Bagay, ulam. Bawal ng tao. Hindi. Nangyayari. Hindi. Lugar. Hindi. Tawag sa'yo ni Kat! Ayos yun eh. Oh, binasa na niya ano. Ha? Hindi. Oh! Payo pa. Baka. Ay, nako, siyang siya! Baka, aso, hindi. Manok. Kambing. Karabaw. 1 minute, 7 seconds. Hayop. Lumilipad. Good. 4 ang paa. 2 paa. Basta hayop. Hayop. Palanga. Pwede sa tubig. Yes! Hayop pwede sa tubig. Hayop pwede sa tubig. Pwede sa kan. Hayop pwede sa tubig. Isda. Oo. Baliena. Hey! Pating. Pangina ka. Berlina! Ay, yung sponsor! Sponsor, Gary. Yan. Wow! Ano yan? Nanalo na! Ang nang galing mo! Wala sa ina yan, nagsusumba! Oo, ha? Panalo na eh. Panalo na! Pagpapin na kami ng shampoo ng aso. Shampoo ng aso ah. Dapat... Ay, pumasok na ako! Pumasok na ako! Pumasok na ako! Pumasok na ako! Ay. Ano kaya? Ako na. Boy Adam! Perfect! Malaking galalo! Together na! Di ba rin di ka to eh? Gary. Una yan ah. Una yan. Ate Berlina nakasabsorber. Crazy dance po yan ha, crazy dance. Hindi po paganda lang ang sayaw. Nagsabsorber rin sa. Walang bastusan ha. Ayun pala, nagsabsorber. Sige, siya. Dito mo dapat ha. Hindi naman lang yan. Paganda lang sayaw eh. Crazy dance. Dapat i-explain mo kung ano yung crazy dance. Sabi mo, ang crazy dance ay hindi bastos na sayaw. Walang pakita. And then mamaya pagkatapos mo. Ito ang criteria ko kung ano. Parang kinukuryente ah.
Family mo, Dex, ano? Family ni Dexter tsaka ni Elton. Ito yung misis? Bakit ni Utol? Ah, ito. Ito dyan. May putot ko din. Putot ni. Putot ko, no day. Lalaki, may isa na Oh, okay. lalaki. May sana. Nag-swimming ka? Ano na, ganyan na oh. Ninya. Bibin. Bibin. Di bakit mo masiguro tinagin ko kanya? Urang pa ito. Paling kagaroon pa tong Medyo paratakan ka kasi. Hindi, okay naman yung susunod ko. May bis ka. Oray na ka, oray na. Ada kejadian mo. Ah, sige. Ada dyan na kasi. Wala kami taga-bisita. Dili lang. Basta lang. Nag-enjoy ka? Enjoy ka? schedule mo kanina, ano yung tanong? Schedule naman to ah. Ay, bakit ko? Ah! Dati di bakit DL? Eh baka yung birthday na, 58 na. Ay! Uwi ka na din din. Simple pero happy. So okay lang. Yan na si Bayaw. Oh, lahat pa ay matitino pa ha. Matino lahat. Opo. Oh, walang nabartek ha. Okay. Hindi. Walang overdrink. Ajay. Ito ang Puerto de San Juan ha. Ang bagong building ng Puerto de San Juan dito. Oo nga eh. Ay, laki ano. Grabe. Ano na, papasok. Okay. Ibili mo ito nga kasi makano. Nakauwi na rin yung iba. Bayaw. Mga taga baryo. Sa bahay. Siya tignan mo dito. Nasa Barrio. Oh. Si Leo ngayon lang dumating oh. Vice Governor. Ito kasi special eh. Ano? Kumakain naman ng ice cream. Yung ipapa mo? Umay toy? Yapay